Hi guys! Alam nyo ba na super fresh ang lola nyo dito as in bagong ligo? Hindi ko alam, may magyayaya pala, nakakain kami sa labas. At pagkalabas namin, naku po, sayang ang freshness ng lola nyo. Akalain nyo ba ang super init? May pagka-humid pa at super dusty sa labas as in sunstorm. Kita nyo yan guys? At heto nga, biglang nag-crave ang kasama ko ng noodles at niyaya niya ulit ako. Nakakain kami sa Tuk Tuk Saigon Restaurant. Vietnamese restaurant to guys. May una na akong video dito. At buti naman, nakarating na kami guys. Kung hindi lang talaga ako gutom na ayoko talagang lumabas. Ang sama talaga ng panahon nung humid. At agad-agad kaming umupo sa table of 2. At eto nga, at binigay na agad ang aming menu. So check na natin guys kung ano ang ating o-orderin. So kaya tingin-tingin muna. For the meantime, ito na yung complimentary foodie or cracker ba yan na siniserve sa mga customer. At nakapag-order na kami, heto, at ating titikman ulit ang kanilang cracker. Hindi ko talaga alam kung anong pangalan yan. Pero sobrang crispy niya, promise. Yan o. At flex ko na lang din kung ano ang makikita nyo pag pumasok kayo dito sa Tuk Tuk Saigon Restaurant. So yan pa rin ang bubungat sa inyo sa taas guys. Yung mga nakahanging na parang lamp na may umbrella. Ganun. So tara na't ating tikman ang kanilang irresistible crispy cracker na yan. So libre lang po yan guys sa una. Pero pag gusto mong umulit ulit, another 8 real po yan. Siya nga pala, Friday po yan. Kaya jump up din ang restaurant na to. Here we go, dumating na ang aking order na signature milk tea. Next, ito na nga si Kuya. Nandiyan na po ang aming dalawang order na noodles. Sinasabi niya na yung spicy daw ay para sa kanya at yung hindi spicy ay para sa akin. Pero hindi nyo naman gusto yung mga pwede nyo naman after ihalo. Yung ibang sa'yo nahalo lang, tapos pagdaluto, tinatanggal lang din nila. Pero yung wings ko talaga pinahalo. Here we go, chicken saray with pickled carrots. And we're done. Uy, excuse me. So yan po guys, kung nagustuhan nyo ang video na to, please don't forget to give me a thumbs up. Pangalawang video ko na po ito about Tuk Tuk Saigon Restaurant. Maraming salamat po and please keep on watching. Bye! How's everything po? Alam ko, kumayan? Actually, this is our second time around. Marami lang. Hindi namin naubos. Ah,